Ibabalik po tayo dito sa Chicken Talk. Aba, kasama si Frank Berin, ang reigning World Slasher Champion. Frank, marami dyan, mga nanonood, at yung ibang mapapanood tong interview na to, na makasali lang sa isang international derby, eh, malaking bagay na sa kanila. Pwede mo bang bigyan sila ng pointers? Ano ba talaga kailangan meron ka para sumali ka sa isang World Slasher o World Pitmaster? Pwede bang ano diyan? Pwede bang dasal, nakukuha ba sa dasal 'yan o ano, paano ba? Kasama din ho 'yun. Kaya okay. Lang po. Kailangan ho talaga maayos ang manok. When you say maayos ang manok, anong ibig sabihin? Kailangan po magagaling ang manok. Okay. Magugulang, mga 3-year-old ang pinakabata. Tapos po yung mga samahan nyo ng mga boys mo, kailangan. Yun o ang aking number one na sikreto. Kailangan walang kontrabida. Opo, yun po ang gusto ko. Teamwork. Teamwork ang kailangan. Okay. Yun lang po ang gusto ko sa mga tao ko. Basta pag sinabi ko, susunod sila. Susunod sila. Tapos, basta kami, para ho kami magkakaibigan eh. Mm. Walang boss, walang ganito ako. Okay. Basta nasa sabungan, magkakaibigan tayo. Pero pagka seryoso, seryoso. Yun lang ho ang aking sikreto dyan sa mga bata ko. Gumagamit ka ba ng aircon sa cacao? Apo, gumagamit po ako ng aircon. Anong mga pointers na mabibigay mo sa kanila sa paggamit mo ng isang air-conditioned cacao? Ako nga sabi ko nga sa mga bata ko, pag naka-aircon, huwag masyadong malamig. Kasi pag sobrang lamig po, ang manok talagang tumitigas ho yung paa. Ano ideal na temperature? Yun, wala ho kaming yung sinasabi humidity, wala kami nun eh. Hindi ka gumagamit ng hygrometer? Hindi ako gumagamit nun, ganun eh. Basta ako... Humidifier, hindi ka gumagamit. Hindi ako gumagamit. Basta aircon lang? Aircon lang po. Paano mo tinitimpla yung lamig? Basta ho yan, sabi ko sa kanila, nakalo lang ang aircon. Nakalo lang? Ganun lang. Okay. Basta pagpasok ko, kailangan, lamig lang. Okay na yun. Yung mismong tao na ang pakiramdam niya, hindi naman siya kinikinaw. Oo, yun lang. Huwag yung sasabihin. Sakto lang. Opo, sasabihin mo, mainit. Ang gagawin mo, ito, yahay mo yung aircon. Hindi po ganun. Hindi po ako gumagamit. Basta ako yung nasa lo lang. Pagpasok ko. Yung iba kasi, ang tinitignan eh. Pag gumamit ng aircon, pag yung tao ay nainitan, nalamig yan. Hindi yung tao yung ano, yung tao yung kinukondisyon. Yung tao, yung manok. Yung manok dapat. Ganun. So, sa'yo, basta... Sa tingin mo lang, tama na yung lamig, okay na yun. Opo, tama na po yun. Basta, tapos i-drop lang ho nila yung manok, makikita ko yung kilos ng manok, kung maayos. Ganun lang naman ho. Yun lang naman ho. Kailangan mag-adjust ka na. Ganun lang. Sa pointing. Sa pointing, adjust. O, kunyari, medyo bumabagsak na yung timbang niya. Kailangan. Anong posible mangyari kapag sumobra yung lamig? Mag-o-off po talaga yung manok. Mag-o-off? Mm-hmm. Ayaw niya yung paa? Ayaw mag-cut talaga, ayaw ibigay yung paa. Ganun talaga nangyayari. Siyempre, nakaganyan yan eh. Ang manok nasa tuntungan. Pagka ginaw na ginaw, ala na, tumitigas na. Matagal ka nang nagko-condition, nag-detrain, nagpo-pointing ng manok. Masasabi mo bang meron ka ng sariling widow? O sariling gut feel o sariling hipo para masabi mo na yung manok mo na sa condition? Opo naman. Meron naman po yun. Meron na. Kabisado mo na. So, kailangan maganda lang ho moisture niya. Huwag siyang dry o huwag siyang basang-basa. Yung mabigat. Ayoko ho ng ganun. Okay na. Mm. Ikaw rin ba nagtatari? Ay, hindi po. Meron hindi po ako mananari. Pero marunong ka magtari? Dati po. Ngayon ayaw. Alam ko, dati nagtatari. Ayoko na ho. Diba? Natatakot na ho. May advantage ba na isa kang marunong magtari at handler ka? Ikaw ang nagsisilay ka ng manok. May advantage mo kasi narinig ko kay parin Lance De La Torre. Advantage sa kanya, dati siyang mananari bago siya naging handler. Sa iyo ba, nakakatulong din na ikaw? Ay, nakakatulong din po. Kasi pagpili mo ng manok, pag select mo, kanyari, namimili ka. Siyempre, titingnan mo lahat. Mata, paa. Pag tinignan mo yung paa, medyo may diferensya. Kahit siya magaling, medyo itabi-tabi muna natin yan. Out muna natin. So, pag pumili ka ng manok, titingnan mo na yung paa. Kung ayos ba, nasa angulo, tama. Hindi... Kasi meron mo talaga, masama pa eh. May pike, meron talagang anong paan niya, may hirap tarian. So kasama na yung pagiging mananari mo? Opo, kasama na po sa yun. Sa pagpili mo ng... So advantage yun? Advantage na. Malang bagay. Mm-hmm. Okay. Paano ka mag, 21 days ka lang ba, ang conditioning mo? Selection ka muna? Hindi po, minsan 1.5 months eh. Ganun. 1.5 months kami. So, ano muna? Selection, tapos pre-con? Selection, pre-con. Ang pre-con, gano'ng katagal? 1 month. 1 month din ang pre-con mo? Okay. Pag pre-con, 1.5 months naman ang conditioning mo. So, ang ano yung usual na routine ang conditioning mo? Ganito lang daw. Yung usual na ho na
scratching sa umaga, alas 4, pailaw, sa gabi, palakad, ganun lang naman. Lang. Bakit kailangan 1.5 months? Eh, kasi oh, misan, yung mga misan, yung talagang paggaho bagong lugon kasi matagal eh. Misan nung, basta medyo sariwa pa kasi, okay. Kinukuha na namin sila sa cord. Kaya doon sa palugunan, okay. Kaya misan sa Bacolod, galing okay. Bababa namin dito. Mm. Siyempre, malalaki sila, mga basa yung balahibo. Mm. Yun, kaya lang kung ganun katagal. Pero pagka, ano na ho, yung matagal na sila lugon, matagal na sila nakalugon, 1 month na lang po. Pwede na. Mm-hmm. So, halimbawa, yung mga nilaban mo noong January, yan, mga 1.5 months yan. Yan, matagal na yan. Galing sa paglulugon. Opo, galing po paglulugon yan eh. Okay. Basa po mga katawan yan. Okay. Ganun ang ginagawa lang namin. Nakita ko, naka-Thunderbird ka. Thunderbird ba yung gamit mo? Mga Thunderbird yun, mga product ko ng Thunderbird. Ang gamit mo. Mm-hmm. Okay. Yung laban mo ng slasher, ano to eh, di ba? 2-cock, 3-cock. Apa? 4-cock. Compared doon sa dati na nag-champion ka na 2-cock, 2-cock, 4-cock lang, mas mahirap ba talaga ngayon? Mahirap po ngayon eh. Mahirap? Mm-hmm. Out of 310 entries eh. 306 or 310 eh. Oo. 10 lang huwag nakapasok. So, pumasok sa finals. 10 lang nakapasok. Mm. Walang talo. Oo, walang talo eh. So, mabigat talaga. Mabigat po talaga. Tapos yung entry ko, dalawa. First day, pareha 2 wins. Okay. Tapos, first fight, parehas tabla. Parehas ng score eh. 2, tabla, 2. Parehas po ng score yan. 4.5 pareho yung akin. Yung dalawang entry ko sa finals. So, nung elimination, 4 na panalo ka. Pagdating ng semis, tigisang tabla muna. Tigisang tabla muna. Ang galing ano. Tapos 2 panalo huli. So meron ka na bang naiisip na kakaiba nung ano na, nung nandun ka na sa semis tapos pala yung tumabla? Sabi ko nga doon, marami hong nagsasabi na kami naka-chamba lang doon yung panalo namin. Sabi ko, okay lang naman ho yan eh. Wala akong kakaproblema kung chamba yan. Okay. Basta ka ako yan, pag naka-8, naka-9 na chamba yan, champion ako dyan. Kahit po chamba yan. Okay. Yun lang ho, yun lang naman marami nagsasabi, chamba-chamba. Mga bitter lang. Mga... yun lang ho, sa akin naman okay. Alam mo, sabi nga eh, kahit sa basketball eh, may chamba may rin. Chamba. Eh. May chamba rin. Pero kahit ano, i-replay yan, panalo pa rin yan. Oh, totoo yan. Yan importante. Yun. Opo. Diba? Ang kaibahan sa'yo, hindi ka lang ngayon nag-champion. Opo, hindi ka lang ngayon sumali. Yun nga po ang so, sinasabi. Kumbaga, may history ka na eh. Mm-hmm. So sabihin na nakachamba ka ngayon, pero may history na. Nagawa mo na before, di ba? Pangatlo na ho to eh. Oo. Anong mga bloodline itong mga nilalaban mo? Na palahi mo na ba ito? Ito ho, mga binili lang ho namin ito. Yung itong nag-champion? Oo, yung mga nag-champion na ito. Bili nyo? Binili ho namin ito. Okay. Meron ho ito galing kay Mr. Venancio Hinko ng Bacolod. Tapos meron kay Lito Roque. Kay Lito? Opo. Okay. Yung apat po yata, o apat. Tapos 5 kay Mr. Venancio Hinko. Venancio. Ng Bacolod. Ano to, binili nyo ASCAP o STAG? STAG po. Pinili ko po ito, STAG. Ah, STAG pa lang binili mo na. Pinalugon ko ng 3 taon yan. Okay. 3 taon kong pinaano yan. Alam yung pinagsagaan mo. Mm-hmm. Hindi mo sila nilaman ng STAG? Hindi, o. Wala akong winner doon sa mga STAG nila. Pero as STAG, nakita mo na yung galing nila? Opo. Nakita mo na. Ang tiyaga mo yun, o. Ang tiyaga ko talaga yun. Sa mga bata ko. Sabi ko, kasi gusto nila, ng iba, may nagpipinaso sa akin sa Pitmaster. Oo. Tsaka doon sa NCA, sabi ko huwag muna tayong sumali dyan. Dito muna tayong mag-concentrate sa isa na to. At naniniwala ko, baka kaya natin to. Okay. At champion. Yun niya po ang sinabi ko. At nasabi ko rin po na tuwing magdadaan po ako doon sa NLEXER, nakikita ko yung Thunderbird na ano doon, billboard. Billboard. Nakikita ko po yun kasi pauwi kami, no, base yan. Di po ba, dyan kami dumadaan. Sabi ko nga ho sa mga anak ko, sabi ko, anak, mga susunod na taon, nandiyan ang daddy nyo sa billboard na yan. Sinabi ko, totoo ho yun, hindi ako nagbibiro kahit nandiyan mga anak ko. Nagkatotoo naman. Nagkatotoo naman. Ewan ko, sabi nila, magkakatotoo, ilalagay doon. sabi nila, pag inisip mo na lang mangyayari, mangyayari. Diba? Anyway, itutuloy natin itong magandang kwentuhan, pero alam nyo, mga kasabong, ganyan ang mangarap kayo, no? Kailangan isipin mo na totoo na. Diba? Opo. Okay. Pagbabalik po ng Chicken Talk, tanungin natin naman yung breeding side ni Frank. Babalik po kami.